Okay mga guys, no? So itong ano na to, tambucho, gawin nating ano, hydro-dip carbon. So ngayon naka ano siya, naka texture. So ini-strip po natin yan. Aluminum siya. So ini-strip natin, then papalitan natin ng hydro-dip carbon. So tingnan niyo yung finish niyan. So ayan na siya. Ano po yung ano, pipe. Yung butas na yan, yung may mga butas. Diyan nakalagay yung ano, yung logo. So i-rebit natin diyan yung logo niya.